of this program, ipapakilala ko na ang ating guest for today. Siya ay nagtapos ng doktor ng medisina sa University of the Philippines noong 2002 at naging adult psychiatry resident from 2003 to 2007 sa New York University. Nagtapos din siya ng Geriatric Psychiatry Fellowship sa State University of New York Health Science Center noong 2008 at alam niyo ba na iilan lamang silang geriatric psychiatrists dito sa Pilipinas. Siya ay kasalukuyang naglilingkod ngayon bilang Active 3 in Psychiatry sa Manila Doctors Hospital and Associate Active sa Makati Medical Center at Visiting Staff in Psychiatry sa The Medical City. Mga champion cells, please welcome Dr. Pia Reyes-Sia. Hi, Doc. Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Correct ko lang ulit so yung residency ko saka yung fellowship ko pareho sila sa State University of New York. New York. Yes, okay. Ayun. State University of New York. Sige, thank you. Yun Pero ibang klase pa rin guys, di ba? New York. Ilan lamang ba ang nakakarating ng New York at doon nag-aaral? Ayun. Now, bumabalik. Yes, totoo. At nagbabalik para maglingkod dito sa ating bansa. Now, Doc, napaka-relevant and timely nitong ating topic for today, which is caring for our grandparents and elders. And as we all know, family-oriented po ang mga Pilipino. And malamang, kasama ng ilan sa ating mga viewers ang kanilang mga lolo at lola sa kanilang mga pamamahay. Now, Doc, my question po is, paano nga po ba naiiba yung reaksyon ng mga matatanda sa sitwasyon natin ngayon sa COVID? At paano ito naiiba sa reaksyon ng mga mas nakakabata? Okay, sige. Very good question. Sige, ganito. Bago ko sagutin yan sabihin ko muna, ang range kasi ng mga kakayahan, kapasidad ng mga matatanda, very wide. Okay, meron kayong nanghihina, 65 pa lang, nanghihina na, makakalimutin na. Pero meron ka rin mga 90 years old na CEO pa rin ng kumpanya. Diba? So very, very wide yan. So, bawat tanong mo, iisipin ko ano bang tamang range ng capacity ng question mo. Kasi yung mga, syempre, yung CEO na 90 years old, baka hindi na kailangan natin tulungan masyado. Yes. Diba? Kasi baka nga, mas marami silang alam kesa sa atin. That's diba? true. On the other hand, baka yung 65 na akala natin, kayang-kaya pa niya, hindi na pala nila kaya. Okay? So, sige. Yes. So in the same way, kung yung tanong niyo sa akin is, paano naiiba? So majority ng mga matatanda, hindi masyadong maiiba sa atin. Yes. Okay, majority, hindi maiiba. Pero kung maiiba man sila, it's in two situations. One, baka mas lalo silang kabahan at baka mas matagal silang makaka-adjust. So yung adjustment period nila mas matagal. Tapos baka sila yung mas likely na maging kabado, matakot kasi sila yung high risk group, diba? Yes, that's true. Marami silang kakatakutan kesa yung mga younger. So, and on top of all of that pa, ang pinakamadalas na mental illness sa matatanda is anxiety. So talagang baseline nila, medyo kabado na sila. So yun. So, tapos nadagdagan pa siya. Nadagdagan pa siya, oo. Pero yun yung pero mostly, pareho lang sa atin. Yan. Ayun. Yeah. Now, Doc, sa pagkakaiba niya sa mga bata, hindi naman siya ganun ka-different. Tama ba? Sige, hindi ako child expert, okay? Pero, so, ang pagkaintindi ko kasi, ang bata kasi, binabase nila yung reaksyon nila dun sa reaksyon ng mga parents nila, sa mga magulang nila. So, kung nakikita nilang kinakabahan yung parents nila, sila rin kakabahan. Yes. Kung chill lang yung mga parents, edi chill rin sila. Ang matanda, may kaalaman na sila, hiwalay na silang tao. So, kung nakakabahan sila, hindi sila masyadong na-apektuhan dun sa nakikita nila. Diba? In the same way, kahit kalmado ka at kinakabahan sila, baka hindi rin sila ma-influensyahan ng kalma, ng pagkakalma nyo. Sarili ng kabado yung umaandar sa utak nila. So, mas mahirap i-control in that sense. So, parang ina-emphasize natin, Doc, yung idea na parang they are also independent, na meron din silang sariling pag-iisip. Kasi, di ba, sabi niyo nga po, there are a lot of people, they might see our elders as parang sila yung weak. Pero it depends nga kasi merong ibang mga elderly na mas okay pa sila kumpara sa atin. Yes. And may sarili na silang opinion, may sarili silang pros and cons yan, obviously. Kasi pwede silang mas pasaway. Diba? Kasi kung yung personality nila, pasaway talaga. Hindi, pasaway rin sila kahit may COVID. That's true. Now, Doc, speaking about opinions, di ba? Talagang ito medyo hot rin to, lalo na sa sa mga
kabataan. Kasi marami sa generation nila or what we call as boomers ang hindi aware sa mga issues ng mental health. Yes. Ba? Kasi yung iba pinagtatawanan pa nga po nila yung idea of kapag binibring up natin yung meditation o kaya yung self-care. And kasi parang a lot from that generation, ang tingin nila is parang na-survive naman namin, hindi naman namin naramdaman yung mental health issues na yan. Kaya namin, so dapat kayo kaya nyo rin. Now, how can we make them appreciate more about the importance of mental health? Okay, so again, very good question. Ang nakikita ko kasi is, ang hirap kasi to convince somebody na yung kunwari yung ugali nila, yung behavior nila, mali or kailangan baguhin. Diba? Yes. Kahit sino naman, right? Kahit sino. That's true. So, kailangan muna ng hook. Diba? So, usually, kailangan ng idea ng ano kaya yung problema nila ngayon. Maire-relate nyo ba yon sa mental health somehow? Diba? For example, ano yung mga common? Nahihirapan matulog. Very easy. Nahihirapan matulog. Okay. So baka dapat, we can start talking na, pwede natin pag-usapan. Baka naman kasi, mami, may pinoproblema ka. Diba? Tapos kung may problema ka, o baka naman kasi, meron man nalulungkot ka na. O baka naman, so you slowly parang enter the realm of emotions. Yung age group yan talaga kasi din, hindi sila sanay makipag-usap tungkol sa nararamdaman nila, yung mga emotions nila. Very, very restricted. Kasi, kailangan, diba Pilipino, pwede lang emotion, masaya ka, galit ka. Yun lang Walang kalungkutan. Diba yun lang yung choice. Tapos kung nervyosa ka, negative. So, ayaw mong palabas na nervyosa ka. Diba? So, if you can talk about emotions, if you can talk about yung nararamdaman mo, nalulungkot ka ba, nasaktan ka ba, mga ganyan, slowly, hindi yung biglaan, pero slowly sila rin masasanay. Again, may mga pasaway. Diba? Yes. Again, meron mga I refuse, my way, highway. Yes. Give them time lang. Eventually, magkakaroon sila ng problema din. And then you can introduce again the idea of the importance of mental health. So, kumali rin natin, they have their own ways of adjusting. Hindi lang natin nakikita. Diba? Malay natin, meron din silang parang self-care na ginagawa. Hindi lang natin alam na yun pala yung ginagawa nila. Diba? So, we don't know. So, baka we're just assuming na wala silang ginagawa. Pero actually, meron. So, actually, this COVID time, this coronavirus time, excellent time to get to know each other better, diba? Yes. Kasi dati, kasi we're trapped. Diba? Yes. So, wala tayong mapuntahan. So, ngayon, makipag-usap na tayo sa isa't isa. So, di galing. Diba, ma-enrich natin yung lives natin. Kasi malalaman natin yung mga iniisip ng mga magulang natin, mga grandparents natin. So, matutulungan din tayo. Diba? Sa kanilang wisdom. Yeah. So, anyway, yun yung, pero yun yung... It's a two-way communication talaga. Yeah, oo. So, that's the style usually. Yung parang sneak it in the conversation, talk about emotions, and then see what comes up. So parang the idea talaga is for us to get something relatable to them. Exactly. Yung idea of yung may problem nga para maisingit natin yung idea ng mental health. Exactly. Yes, perfect. Yes, exactly. Kasi every time that we mention the idea of mental health, parang ang rami agad sa generation nila, biglang isa-shrug off lang siya na parang, hindi, wala yan. Sa amin nga, kinaya ko, wala namang ganyan. So, okay, I totally get it now. We have to look for things that relate to them para doon natin ipapasok at para mas maging open sila sa idea of mental health. Yes, exactly. Precisely. Ayan. No, Doc, nandun tayo sa idea na open. Open na po yung yung ating elderly, yung lolo at lola natin. Now, how do we explain this pandemic to them nang hindi sila nasistress? Kasi, syempre, ngayon, nag-accept na sila na, okay, sige. Pag-usapan na natin yan. Lola, meron pong pandemic na nangyayari. Pero ayoko pong kabahan kayo. Siyempre, hindi naman po yun diretsahan nating masasabi na parang, Lola, wag po kayong kabahan. Diba? So, paano po yun, Doc? So, unang-una, very hard ang mag-advise ng paano magbibigay ng information na negative. Kumbaga parang bad news Magbibigay ka ng bad news. Ang hirap tansyahin ng ano ba ang makaka-stress na sa isang tao at hindi. Yes. So, pwede yung delivery mo, kala mo ang ganda-ganda, na-stress pa rin. Diba? Yes, pwede nangyari yun, kala ilang practice ka ng practice, yung pala talagang unang sentence pa lang, nagwa-wild. Wala na. Diba? Wala na. So,
ang siguro better framework is yung dapat ready ka. Ikaw muna, handa mo muna sarili mo, dapat kalmado ka, dapat hindi ka rin dapat sure ka na rin sa parang naiisip mo tungkol sa coronavirus, dun sa quarantine, kalmado ka, okay. Tapos, just be ready na kung ano man yung mangyari, magiging ka pa rin reassuring and loving and caring. Kasi yun na lang yung makakatulong dun sa mga taong kinakabahan on the end part. Okay. Yes po. So, may maganda ako nakitang parang pattern setup. So, nakuha ko to dun sa American Geriatric Society, saka dun sa Ariadne Lab. Ito yung nila. May setup muna, tapos may assess, tapos may share, tapos may explore. So, gano'n yung setup. Yung setup muna. Set up, assess, share, and explore. So, yung setup, yung una sabi mo, diba, parang may setup. Isa-setup mo yung situation. So, may diba, may napansin na siguro kayo, may mga nangyayari, mga tao, nakamask. Yung si Duterte, parating nagsasalita sa TV, ganyan. So, yun yung setup. Diba? Assess. Ano na ba ang alam nila? Okay. So, ano na bang nabalitaan nyo? May sinabi ba si pastor ganito? May na-chika na ba sa'yo si ganito, ganyan? So, this actually goes for any kind of bad thing. Yes. Any kind of bad situation. Then you try out, okay na ba o hindi pa okay? Parang gano'n. So, the-assess yun. So, ano bang nasabi ko? So, oo nga, nabalitaan ko, ganito. May rules na, hindi ko maintindihan, ganyan. So, yun yung share. So, magbigay ka na ng information. Okay, so, kasi po ganito, meron tayong pandemic ngayon. Very matter of fact, very gentle. Okay? Kaya dito very important yung tone. Kasi kung pangarik kung nakulahan ka, pwedeng lumabas na medyo galit. Kasi diba, may inis, ganyan. Kasi nga, kinakabahan ka eh. So, kailangan kalmahan pa rin. So, ito po, may coronavirus, bawal po, karamihan po, gagaling. Pero may konting tao, lalo na yung mga matatanda at may sakit, baka malala ang kalagayan, baka ikamatay nila, baka po kasama kayo doon. Diba? Ganyan. Then, explore. Explore is, tingin nga nyo yung emotions nila. Kakabahan ba sila? Kinakabahan? Nagagalit? Whatever. Kung ano man yung nararamdaman nila, sabihin nyo lang, ay, kinakabahan po ba kayo? Ano nararamdaman ninyo? Grabe, no? Para mabigat talaga yung informasyon na to. That's the explore. Right? So then you have the conversation. It goes wherever it wants to go. Okay? Yung ito is plan. Opo. So ano ng plano natin? Paano kita matutulungan? I will always be here. Mga ganyan. Yun yung so that's, again, going back. Set up. Assess. Share, and explore. And then yung ending plan. Ano lang gagawin? Diba? Amazing. Diba? Okay. So, para sa lahat yan. Kahit magbigay ka ng bad news about cancer, about somebody dying, pwede nyo gamitin yung pattern na yan. Very easy to adapt. Amazing kasi actually, Doc, kahit na hindi lamang po siya targeted to that person that we are trying to explain the situation, pero pati na rin ikaw as someone na, kasi maaaring ikaw may sarili kang kaba and nawawala yung thoughts mo. Diba na parang kung saan-saan ka lang sumisingit, baka mamaya nandun ka pa lang sa idea na parang, so naririnig niyo po ba na yung mga matatanda nga pala, ganito, parang duwe-diretso na po agad tayo. So at least now we have a pattern kung paano natin ma-relay yung information to our elderly or kahit sino actually. Yeah, exactly. Yeah. So parang very useful siya. So buti na lang na may mga nag-iisip at susulat sa internet na madaling mabasa, madaling maaral. Diba? So pwede natin gamitin. Yes, we can adapt to that. So again, guys, reminder lang, it is set up, assess, share, explore, then we ask, ano yung plano natin? Ano yung pwede natin gawin together with that person that we are talking to? Yes, exactly. Perfect. Okay. Sige, now, Doc, let's go to the idea na itong mga, kasi na-mention natin kanina yung capacities ng ating mga geriatrics or the lolo, lola, at yung ibang nakakatanda. Paano kapag sila yung meron ng sakit ngayong COVID-19? Kasi syempre, it's kind of common for our elderly population na meron silang dementia or Alzheimer's. So, paano po natin ma-communicate sa kanila na kailangan nilang manatili sa kanilang mga bahay? Kasi yung iba, di ba, yung mga may Alzheimer's, sila po yung madalas na nakikita natin or na babalitaan na nawawala or nagwo-wander around sa community.
So, paano natin may re-reinforce dun sa ating mga lolo at lola na parang na kailangan dito muna po tayo sa bahay? Ano pong gagawin natin doon? So ayan so sinaset up na natin yung population na pinag-uusapan natin. So ito yung mga medyo moderate to severe Alzheimer's, moderate to severe dementia na hindi nakakaalala or hindi na nakakaintindi ng plain verbal instruction. Okay. So I hope na yung mga lola at lola natin na ganito may mga kasama sa bahay na mapag-aasahan, di ba? Or tayo ourselves, we are in the house with them. Okay. So kung minsan, madali lang, may sign. Pwede ka lang maglagay ng sign sa door. Okay, na bawal lumabas. Oh. Pwede ganun, bawal lumabas. Okay? So, very, very simple. Sometimes they will follow. Sometimes not. Okay, so basta pero actually maraming yung mga technique, maraming signs in dementia care, gumagamit na maraming signs like turn off light when you go out, ganyan, nakapaskil yan everywhere. Ganon. Something to remind them. Something to remind them. So, remember, may COVID-19, huwag lumabas. Mga ganyan. Okay. Some cases, pwedeng medyo severe na to, pero I've seen it done. Yung mga, pinapalitan na yung kandado sa susi. Yung mga kandado, pinapalitan, talagang hindi nakakalabas. Kasi yun yung mga wandering, yung mga wandering and escape risk people, talagang pinabago na, nilalock na from the inside. So, hindi ka makakalabas unless nasa yung susi. So yun, pwedeng ganon. Okay. In worst case scenarios nga, kung minsan pinipaint ng iba yung pintuan, ginagawa nilang mukhang wall para hindi nila alam na pintuan yun. That's also some advice kung minsan very extreme yung situation na talagang lumalabas at nawawala. Yes. Pero yung best kasi talaga is for the older person, may routine sila. So usually lumalabas sila kasi may routine sila, nalalabas sila at that time. So kailangan yung part na yon na dapat lalabas sila or gusto na lang lumabas, palitan nyo ng ibang activity para hindi na nila isipin na lalabas sila. Kasi hindi lang naman during COVID na bawal lumabas di ba? Pag umuulan ng malakas, for example. Di ba? Pag gabi, di ba? So yung mga nag-aalaga, dapat very attuned sila, dapat kilala nila yung inaalagaan nilang older persons. Na ready sila na, okay, gusto na lumabas, ihahanda ko naman yung ganitong activity. Para malipat yung attention. Para ililipat na sila, tapos i-move away na sila. Hindi na iisipin na lalabas sila. Before you know it, pagod na sila, matutulog na. Yung best, para hindi na mag-aaway over the door. Yes diba? po. Hindi ka pwede lumabas, ganyan, tapos mag-aaway na kayo. Diba? Para ma-avoid yun. Okay? So, ang idea po natin dito is more of diversion. Yes. Parang i-shift natin yung yung focus ng isang tao. Yes. Na dapat niyang gagawin. Kasi we have our routines. And another thing is yung reminding these people. Kasi, di ba, nabanggit nga natin na people with dementia or Alzheimer's, sila yung madalas na nakakalimot. So we have to remind them. Yes. Pero for those big things or mga severe cases, I believe it would be best na mag-consult din tayo sa ating mga psychiatrists. Yes, especially to our geriatric psychiatrists. Kasi kayo po yung nagsispecialize na ganun kung ano yung mga maaring gawin. Yes. Kasi hindi naman lahat pwede magpintura na lang basta ng mga pintuan nila. Yes, that is true. Tama. Pero yes, of course. And the geriatricians and the neuropsychiatrists, syempre my colleagues. Yeah, so consult din guys. Kasi mahirap din syempre liability din natin kapag may masamang nangyari sa ating mga lolo at lola. Now, Doc, ito po, kasi meron din tayong mga elderly na bedridden na for a long period of time. And they are already experiencing some kind of sadness and heightened anxiety. Tapos dumating pa po itong COVID-19 pandemic. So, paano po natin i-approach yung idea na yung mismong elderly natin, nawawalan sa ng pag-asa or parang mas gugustuhin niyang tumigil na lang lahat kasi parang mas nag-worsen yung situation natin ngayon. So parang pabayaan niyo na ako, wala na, pabayaan niyo na ako. So ano pong pwede natin gawin doon? Okay, sige. One comment muna about being bedridden. Okay. Yung bedridden state kasi is a very unnatural state. Yeah. So dapat kung may doctors, all of us na mga doktor, ang goal namin is the patient has to always be able to walk. If you cannot walk, kailangan
mapalakad. Kasi yung life expectancy and syempre yung level of disability, tumataas once mag-bedridden ka. Kasi, and usually, pinag-isipan ko yung tanong na yan matagal kong pinag-isipan. Wala akong maisip na common reason kung bakit ang isang tao ay mabe-bedridden except for depression, okay? And, kunwari, a short illness na nakapagpasakit sa kanila, sabihin natin na pneumonia sila, some things, hindi sila and then hindi sila nag-physical rehabilitation. Okay? So, kasi kahit worst case scenario, kahit na stroke pang, di ba yung mga, alam tayo mga na nagkakaroon ng accident, yung mga swimming accident. Hindi na po nila nagagalaw hindi sila bedridden. Di ba naka-wheelchair sila? Opo, yes. Di ba? So kaya nilang nadadala sila here and there. Pati si Christopher Reeve, di ba? Yung dating Superman, di ba? Nagagalaw niya, namumove siya here and there. So naisip ko, paano kaya hindi na lumatad to? Ba't to hindi na gumalaw? So I would suspect na yung bedridden state niya is because na-depress nga siya. Okay, so there is a depression na ayaw nila, wala silang motivation. From the will to move. To move. Okay? Yes. Or two, medyo napabayaan. Sorry to say, medyo napabayaan kasi ang mga elderly people, mabilis decondition yung kanilang muscles. So yung dating makakalakad, kung pahihigain mo ng 1 month, biglang hindi niya lalakad. You really need to do the exercises slowly and quickly and all that. So yun muna, okay? So sana i-avoid muna yung bedridden state. That is better, okay? So do whatever you can para hindi maging bedridden yung mahal nyo sa buhay. Okay. Secondly, so sabihin natin nagsistart na sila magsalita na, gusto ko nang mamatay, ganyan. This is a signal that there is something wrong. Okay? Kasi hindi, kahit sa tingin natin, siguro kung ako nandyan, gusto ko rin mamatay. Di ba? We have that sense sometimes Pero you'll be surprised, may nakita na ako personally and also seeing it on TV. Pero personally, grabe talaga yung sitwasyon nila. It's amazing. Terrible, terrible, horrible. And yet, gusto nila mabuhay. Kakaiba. It's a very strange thing. And so, naisip ko, ano yung pagkakaiba nitong taong to na this horrific thing na nangyari sa kanila? And then this person, or ako, na kunwari, if I was in that state, malulungkot ako, it's really my frame of mind. Diba? It's not the state. Kasi sila kaya nila, yun yung state nila, pero gusto nila mabuhay. Pero sila, kaya nila. So it's our frames of mind. It's what we have in our head. So job natin to find out kung mayroon nga bang depression dyan na matitreat. Sige, so yung question nyo, gusto nyo, how do we approach it? Okay, so ganito yung approach. You have to be calm again, you yourselves. Kasi syempre, these are your grandparents, mahal na mahal ninyo, or your parents, mahal na mahal ninyo. Kailangan open kayo sa kahit anong sabihin nila. So, kung sabihin nila, gusto ko nang mamatay. So, instead of, huwag ka naman ganyan. Diba, ang dami na nating, bakit ka ganyan? Huwag ka magalit. So, kailangan, you said, sige, pag-usapan natin, ano bang nangyayari? Ano ba yung ayaw mong, ano ba yung nahihirapan? Saan ka nahihirapan? Troubleshoot muna, right? So, is it the situation? Is it something we can do? So, pwedeng sabihin na, hindi, matagal na ako malungkot. Kasi ever since nung namatay si ganito, hindi na ganyan-ganyan. Ganun na. Oo. So then, excellent intro na to mental health, right? To the mental health talk. Openness. Openness. Let's talk about it. So then, pwede nyo nang i-lead towards, baka may pwede kang kausapin na professional. Baka may gamot kang pwedeng inumin para makatulong. Or baka pwede na tayong mag-exercise. Baka matulungan ka sa ganun. Ganyan. Diba? So, pag medyo may idea ka na on what's going on, you can easily consult someone. Doesn't have to be a psychiatrist, at kahit anong doctor. Start talking. Ito kasi nakuha ko sa grandparent ko. Ganito, ganyan. Malay natin may medical problem pa pala. Yes. Hindi natin alam. Malay natin may chronic pain. That's really bad. Na hindi sila nagrereklamo. Nandun lang sila, chronic pain, yung dahilan kung ba't gusto nila mamatay. Yes. Diba? So parang, yung pala may pain. So anong gagawin natin dito? Right? Let's address the pain. Let's address the situation. And have the conversation. Yung openness na sinabi nila. So yun yung parang way to start talking about it.
before I end on that though, if the person, your loved one, maayos naman sila, they're walking, they're of sound mind as far as you can tell. Actually, magandang pag-usapan ang end of life. Sobrang okay siyang pag-usapan. Kasi, ang hirap nang malaman nyo na lang, naki-intubate na sila, hindi na sila nakakasalita. Doon mo pa siya kakausapin. And then, hindi nyo pala alam anong gusto nila. Gusto nyo pa bang ituloy natin to? Ganyan. Yes. Yung gusto nyo pa bang ipump ka? Kung kunwari, parang nag-stop yung heart mo, ipapump ka pa ba namin? Yung, Yes, parang yun yung dapat pag-usapan na natin habang okay ka. Kasi, alam nga, mag-guessing game ka. Yes po. Diba? At after, pag may masama na nangyari. So I recommend end-of-life talks, advanced planning talks, as long as yung tao ay may kakayahan mag-isip, maayos kausapin, sound mind. Diba? I encourage it. Kasi mas maraming gulo ang nangyayari after kung hindi nagawa yun in time. Yun. Kasi maaring, since we are very family-oriented, maaring magkaroon pa ng sisihan. Kapag nandun sa dulo. Oh my, so common. So common. Yes, pero one thing that we have to emphasize din, Doc, diba, is how we approach the person, yung able person pa, kung paano yung end-of-life care niya. Kasi baka nakakatakot din na mamaya yung elderly siya naman yung magsabi na parang, buhay pa nga, pinapatay mo na agad. Okay. Gusto mo mangyari sa akin. So, papasok na naman si setup. Yes. Assess. Explore. Share. Explore. Tapos now, let's talk about the plans. Yeah. Yes. Kasi sa assess pa lang yung mararamdaman mo na kaya ba niya to? Hindi niya ba kaya? Aawayin na ba niya ako? Di stop. Okay, back off. Diba? You must try again. Pero I'm sure there will be some story of, ay, alam mo, si ganito, namatay na, pero ilang beses pinap yung, naku, mukha siyang hirap na hirap. So, okay. Tapos isa-segue natin doon na, ikaw ba? Kapag nandun, gugustuhin mo ba na, okay. Exactly. So, kasi, pag-uusapan nila yan, death is very near, much nearer, di ba? But actually, it's also near to us, depending on, what happens. Siyempre, so, we have to be prepared also to have that conversation with our loved ones about us. Diba? Ano bang gusto natin? Diba? So, pag ready na tayo for us, di pwede na baka ready na rin tayo for our older people to have that conversation. Yes. I mean, it may be parang sort of a light topic for us ngayon na pinag-uusapan natin kasi we get to jump from one idea to another. But then, para dun sa mga taong nanunood ngayon, we have to face the reality that these things will happen. And mas okay na i-orient natin yung sarili na, okay, dadating din to, kailangan alam din natin kung ano yung pwede natin gawin. Yes. That's my opinion, right? And also online, may maraming sources about talking to people about COVID. Yes, diba? So to talking to older people. And parang very important kasi 'di ba yung ang bilis sometimes ng deterioration ng COVID. So parang yung mga things pa na gusto nilang sabihin. Yes, diba? Unfinished business pa mga tao, parang wow, so best time to talk about it. Kasi parang may mangyari sa'yo, tapos yung palang dami mo pang unfinished hindi mo nakausap, hindi ka nakapag-sorry, hindi ka nakipagbate, mga ganyan ba? Yeah. So important for the person din, for their peace of mind. Yeah, sige. But yes, tama, excellent point na we're talking about this heavy topic, so lightly, on Facebook, right? Yes. Yung mga nanonood sa atin, natatakot na sinasabi natin, parang what are they saying? Why are they saying it this way? So, please make comments, diba? So we can address your concerns then. Yes po. Okay, sige. Ayan, sige. So now, we shift from that. I can't hear him. Wala pa rin. Ako naririnig mo ako? Can you hear me right? Okay. Sulit na lang tayo. Sige. Sala ba ako?
Where are we? Okay. Sige, so I'm talking about the questions. Sandali, I'm looking here. Okay. So, what can the elderly do, okay, to maintain being connected with the families? Okay ka na? May voice Ready na ba? po ba ako? Yes, yes. Ayan, okay. Muntik na ako mag-self-interview. So, ayun na nga, di ba, na parang, sorry guys, kasi live naman talaga tayo. So, these things can really happen. Okay? Okay. So, now, Doc, going back to our discussion. So, kung hindi naman po previously diagnosed with a mental illness, pero ngayon naman meron na silang symptoms of paranoia, insomnia, or iba pang mga anxiety, paano naman po, ano po yung pwede natin gawin para sa ating mga elderly? Okay. So, syempre, very good question. What if you have symptoms, new changes in the situation na behavioral yung tawag, behavioral or emotional, yung lumalabas na symptom. So, yes, most common reason for any change na sudden in the elderly, medical pa rin. So, the first thing that has to happen is, medyo kailangan mo mag-investigate as a family member. May nagbago ba? May nagbago ba sa kinain? May kinain bang pangit? Hindi ba nakaihi? There's usually something. So, ang dalas ko nakikita mga paranoia, ang reason ng paranoia, urinary tract infection. Oh. So, parang okay. So, parang di ba or agitation. Yeah, di ba? Pwede. But because they're older, pwede talaga. So, yes. So yun yung first thing. So, pag medyo nakakuha na kayo ng information, na okay, ito pala, ever since this time, hindi na nakatulog, or ever since that time, hindi na umiinom masyado ng tubig, etc., etc. You have to ask na your doctor, or the doctor of your relative. Yung best doctor to talk to is yung syempre yung kilalang-kilala yung relative mo. Para may context na sila, alam na nila kung anong nangyayari. Kahit, and then kung kunwaring hindi talaga siya yung main doctor, basta a doctor na nakakita na sa oo, para, okay, at least ito, alam ko yung itsura niya. Worst case, syempre, kailangan nyo talaga magpatingin. Kasi, why? Ang mga medical problems sa elderly, pwedeng mabilis mag-worsen. Yes. So, hindi siya parang younger person na, pwede pa yan. O talaga, younger person, pwede pa talaga. Pero sa older person, pwedeng within days, mag-deteriorate. So, kailangan kumbaga parang may multiplier para sa mga elderly. Yes. Yes. Na parang for us, UTI lang siya, pero for our elderly, maaaring mas malala yung dating. Yes, of course. Perfect. Yes, exactly. So, maraming parang handicaps and multipliers ang elderly, di ba? So, kaya medyo urgent. Kaya baka hindi mo mahihintay na after the quarantine. So, reach out na. I'm very thankful na we have all these platforms already na online consultation. Yes, karamihan ng hospitals, or I know Medical City, and I also know Makati Medical Center, hiwalay na yung parang COVID sa non-COVID para hindi maghahawaan. So, mas may confidence ang mga patients na pumunta sa hospital ng feeling na hindi ako mahahawaan. Kasi nito ako sa non-COVID side eh. So, yes, lahat ng staff, lahat ng daanan, lahat ng gamit, hiwalay. Hiwalay siya. So yung staff na nasa non-COVID, hindi siya tatawid at pupunta sa COVID. At baka may madala siya. Ganon. So it's separate. So pwede ka magpakuha ng dugo if that's what's necessary, or that is what your doctor told you online. Okay? Syempre, there are also the psychiatrists that are available online. Pero since elderly, most of us will feel better kung sure namin na medically stable ka. Kasi mas madali for us, syempre, kasi kung medically stable, tapos alam natin, paranoia, depression, madali na kami magbigay ng gamot. Because if there is a medical problem, tapos magbibigay kami ng gamot, pwedeng hindi mag-work yung gamot kasi nandiyan sa medical problem. Yes, okay, diba? So, important talaga na ma-check at ma-assess yung patient underlying cause. Oo, for a medical cause. Very important. Okay. So, yun lang yung answer ko. Doc, sa other side naman, kasi
ito, before kanina parang depression or maaaring symptoms of paranoia. Now, what if our lolo or lola, irritable naman sila? Tapos Okay. kasi yung parang pinaka sinasabi nila, bakit mo ako pinipigilang lumabas? Now, hindi ito connected dun sa pinag-usapan natin kanina na may dementia or Alzheimer's. Ito yung fully capable and hindi lang talaga nila naiintindihan yung ideya na hindi kayo po pwedeng lumabas dahil may COVID ngang pandemic ngayon. Ano po yung po pwede nating sabihin sa kanila para mapaintindi ito sa kanila? If the setup doesn't work, okay, yung setup, assess, ganyan. So sabihin natin, sige, so na-imagine ko kasi, ang mga chronic pasaway, okay, Yes. or chronic na Supportive behavior na nila yun. Yeah, o parang na-learn na nila yun. And usually, there is a underlying something. Okay, so may underlying theme of, let's say, freedom. I cannot be trapped again. May mga ganyang ideas. Am I being heard? Kasi he's not moving na. Hindi na gumagalaw si... Okay. So, parang usually there's there's a underlying issue or sinasabi nga sa mga therapy, conflict na hindi na-address. And that's why kailangan nilang maging pasaway. Kailangan nilang lumabas. So, the conversation has to start. In the end, hindi mo sila mapipigilan. Right? In the end, they will suffer their own consequences, sad to say. You know, I mean, you can tell an elderly person, an alcoholic, stop drinking. Diba? They will not. Pero yung liver naman nila yung mananagot in the end. Yes po. Diba? Kasi hindi mo sila makakonvince kahit anong sabihin. You can try, you can keep trying. So, the idea lang there is, so you try to convince, you try and talk to them, try and see what needs to be addressed. Yun the feeling na nako-claustrophobia ako dito, kailangan kong lumabas. Yes. So, pwede kayo mag-troubleshoot doon. Diba? How can we help the feeling of claustrophobia? Dapat bang ilipat na kita sa ibang bahay? Diba? Parang dito ka na sa amin or doon ka na sa ganyan, wherever. Diba? Parang minsan may mga options sa mga tao. Dapat bang mag-install na ako ng malaking TV na pwede ka manood ng travel channel? Diba? Yung mga feeling mo nakakalabas-labas ka. Parang kunwari, nakakalabas ka. Parang gano'n. Diba? Parang, what can we do? So, kailangan there's that openness na is very important na very stressing. Pero in the end, kung kunwari magagalit talaga sila, right? All you can say is, ganito po, ito lang ang magagawa ko. Try and address through the other people. O, sure mo na lang na parati siyang nakamask. Sure mo na lang na may kasama siya. Di ba? Pero mag-social distancing pa rin kayo. Di ba? Mga ganyan. Sure nyo na lang. And then, there will be consequences maybe. Right? Baka hulihin sila, i-fine sila. Di ba yun yung umiikot na yun? Na-fine sa kasi lumabas na walang mask. Di ganun, matututo rin sila kasi na-fine nga sila. Diba? So sometimes people have to learn the hard way. Yeah. You know? Pero it cannot be na kayo yung magagalit sa kanila kasi that will end the conversation. Wala nang openness doon. Yes. So, parang mas magpuputol na agad yung yung sharing experience. Exactly. So sige, sabihin nyo, you back down, okay lang na hindi kayo manalo sa argument, sila na lang manalo, and then you can always come back and talk about it again. Diba? And then baka next time more open sila. Yes. Mas maayos yung usapan, ganon. Ayun. So, kailangan talaga ng patience. Pero one thing to take note din, Doc, sa point of view ko is, kasi madalas itong nangyayari sa Filipino culture na pag naranasan na nila yung mali, o kaya na-fine na sila, dadating na ang approach ng tao ay parang, sabi ko sa iyo parang sisisihin yung dating. Huwag nyo nang sabihin yun. Yes. Hayaan nyo na. Okay, 5 minutes left. Okay. Now, Doc, ito po. Ang ating question is, ano po yung maaari nating i-advise na mga activities for our elderly? Kasi especially ngayon, maaaring ma-bored din po sila. Kasi on the other side, kasi syempre, it's a very complex spectrum of the behavior of the elderly. Yung iba, gusto nila, ito yung ginagawa nila. Pero yung iba kasi, parang since hindi na sila makalabas, naintindihan nila, I won't be going outside. So anong gagawin ko? Ano yung pwede nating masuggest na mga activities for them para hindi sila ma-bore? Okay. So since konti na lang yung time natin, ibibigay ko na yung parang priorities. Okay. Yes po. So number 1, you really have to exercise. The elderly have to really exercise. Kasi sabi nga, diba, ang bilis ma-decondition eh. It's very fast. Po. So,
it can happen within a course of a few weeks lang na somebody who could, let's say, walk up and down 3 flights of stairs, pero natrap na sa bahay, biglang hindi na nila kaya more than 1. Ganun siya kabilis. Okay? So, as much as possible, they have to exercise. So, marami ng oras na nauubos. Kaka-exercise nila. Okay. At saka pagod din agad sila nun. Saka pagod din sila agad nun. Diba? Hindi na sila magiging irritable kasi wala na sa energy. Okay. Exercise. Number 2, priority is socialization. So, kung may naisip kayong mga activities na nai-involve ang ibang tao, whether in person, so sa mga tao na kasama nila sa bahay, or sa mga through video, kailangan yun yung next na priority. Syempre, I'm assuming they're sleeping well, and I'm assuming they're eating well. Okay. So, socialization is number 2 priority. So, sometimes nag-advise ako na pwedeng gumawa kayo ng bagong, like, special event per day, na hindi nyo dati, wala kayo dati noon. Say, like, 3 p.m. merienda. Kasi ngayon lahat, nasa lahat, nandun ka lahat sa bahay, di ba? So then, you can have that like a socialization time na chika-chika lang, ganyan, na define time for the family. Kung walang ganon, kunwari wala kayo doon, puro makakasama lang or caregiver, pati sila, sila, parang like a tea time or something, whatever. Tapos, meron din dapat fixed time to talk to the family na sana daily through the Viber and video conferencing. The more, the better. Kahit magkaharap lang kayo, nagtsatsa lang kayo, hindi kayo nagsasalita. That will help. Okay, that will help in stemming the feeling of loneliness. Okay. Thirdly na, and so medyo lower na to in the rank, pero, depending sa capacity ng tao, ng ating elderly, they can go back to school. They can enroll in online classes. Everything that we do. May mga grandparents na pwede na lang basahan yung kanilang grandchild through the video ng kanilang book. So nag-chat sila, yun lang ginagawa nila. Pwede silang mag-rummage through pictures. Tapos may nakita silang picture, tawagan nila yung nakita nila sa picture. Tapos, alala mo tong nangyari dito sa atin. Yan, ganon. Iba nga nagsasuggest, host virtual get-together. Silang mamatatanda, maganda. Okay rin yun. Diba? Na, parang like this, like a Zoom situation na pwede silang mag-usap. So, this is just an example. But definitely, these things are the priority. Okay, marami pang iba, but this is the priority kasi socialization is very important. And exercise is very important. Yun. Ayan. So, parang we will be focusing on those different activities. Aside from trying to open up regarding the situation and assessing kung ano yung mga nararamdaman ng tao, we can focus on physical activities, social activities, and learning again. And trying to communicate with the other people na kahit na nasa bahay. Actually, it was suggested nga rin po before by one of our speakers na makipag-Zoom nga din yung ibang mga tao. Kasi you still have to have a constant line of communication with other people outside. Yes. Now, Doc, ito po, from our social media, we have one question, and it focuses on suicidal elderly. Okay. Now, Doc, ito po yung this comes from Marites Salvador Villegas from Facebook, and ito po yung kanyang mismong question. Hello po, Doc. Stress na po mama ko na senior po sa hindi paglabas sa bahay. May Alzheimer's po siya at binibigyan ng donepezil, kaso ang lagi niyang gustong gawin ang maglakad at mamasyal araw-araw. Na-explain ko na din po sa kanya ang sitwasyon natin. Hindi niya pa din po naiintindihan. Ano po ang pwedeng gagawin ko? Nagwawala po kasi siya lagi, at worst, she wants to kill herself if di namin siya palalabasin. So, paano po yun na parang umaabot na sa point na ginagawa pong parang reason or a consequence ng hindi pagkasunod dun sa gusto niya na I'll just kill myself. Paano po yung maging approach natin dun? So, syempre, clinically on my part, iisipin ko, maxed out na ba ang donepezil? Yun yung first thought. Nasa tamang dose ba siya ng donepezil? Pwede ba siyang candidate ba siya sa other medications that will help? Agitation, ganyan. So, yun yung from the parang medical perspective. Kasi makakatulong, di ba? Yes, so, perhaps, talk to your doctor, talk to the doctor that's giving the donepezil, okay? Kasi siya yung may alam na what else can he do here, right? Okay. Then, assuming
Kasi may mga ganyan rin akong pasyente. Moderate to severe yung dementia niya. Usually kasi, meron talaga silang parang day pattern. Yung when they go out, when they go here, and usually slow burn ang agitation. Hindi siya parang, pow, agitated ka na. That's not common. Pwede pa rin mangyari, but that's not common. Usually there is a gradual, from waking up, meron ka ng low-level agitation, slowly mag-aakit yan. Hanggang sa magpipeak siya. Hanggang sa magpipeaks, ito na, nag-aaway na tayo, nagsisigawan na and all that. So usually, kailangan, kung mag-i-intervene ka, kailangan before dun sa peak. Kasi usually sa peak, wala nang nangyayari. Hindi na kayo magkakaintindihan. Kasi pati siya, parang nag-off na yung utak niya. Gusto lang niya yung gusto niya. Parang batang nagtatantrum, right? Yes. In that way, parang ganon. So beginning pa lang, ay anticipate nyo na. Okay, gusto niyang lumabas. Okay, ano pwede natin gawin? Ito na yung pag-fulfill ng kanyang day with a routine. And then you just keep distracting and keep distracting. So one of the things na ina-advise ko, even pre-COVID, carers for yung mga moderate to severe dementia, kailangan meron kayong bag of tricks na ready nang ilabas. Dapat at least 5 nandun. So, para may menubok pa na kung anong pwedeng gawin. Oo. So parang number 1, tawagan natin si Maring ganito. Mag-usap kayo sa telepono. Okay. Ayaw, hindi pa pwede. Book number 2. Eto, mag-coloring book tayo. Ganyan. Okay, ayaw pa rin. Book number 3. Ganyan. Magluto tayo. Labas. Parang toddler nga parang toddler care. Kasi ganun ko minsan yung maglalabas ng something para ma-distract sila. Ang good news sa moderate to severe dementia is eventually they will forget. Diba? Kasi nga, dementia. So they will forget something. So you can make them, maligo tayo. Okay, or, sige, punta tayo sa taas. I have patients na nilito na nila. Yung kala nilang gabi, ginawa na rin na parang araw. Just to help caregiving. So kunwari, nag-second day na within 1 day. Alam mo niya, para lang maulit. Kasi otherwise, iba na yung gagawin ng pasyente. Yes, so there is a benefit, di ba? Pero syempre, without knowing yung actual circumstances ni Marites, hindi ko ma-tailor ang advice ko. Di ba? Yes. Kasi kailangan nyo talaga, sometimes kailangan nyo talaga ng another person, a professional, na to troubleshoot with you. Yes. So, ano ba talaga? At anong nangyayari dito? Ito, ganyan. Okay, last case scenario, if talaga very bad risk, kailangan na talaga siyang i-sedate. So, to give medication that she doesn't go out, right? For her safety. And since time-limited lang ang quarantine, worst case yon. Okay, I do not advise it. Pero what a lot of people will do na. Kasi nga pati sila, nasa-stress na, nababurnout sila. So, kesa ma-burnout sila, baka kailangan natin itong gawin. Right? So that's a range of things that can be done. Okay, there's an excellent book na siguro pwede pang bilhin online, The 36-Hour Day. 36-Hour Day by Nancy Meyer? Hindi ko na maalala. Basta Nancy something, M, from na na-release ng Johns Hopkins. So it's about taking care of dementia cases. Marami doon, mga tips, mga troubleshooting, paano kung gusto nilang maligo pero nakadamit pa sila. Mga ganong klase. Kumbaga parang ito na yung bag of tricks natin. Ito yung bag of tricks. Natin. So please refer to that. Okay, if you cannot get a hold of any professional at this time. Yan. 36-hour day. Okay. Pero ayun nga din, Doc, we would like to emphasize na parang it does not only take one person to help these people. You can always ask for help from our professionals. Yes. Now, Doc, before we end, do you have any final words or any advice or shout out sa mga taong nanonood sa atin ngayon? Okay, so the last advice is please make your elderly people exercise. Yes. Okay. Please. Okay, number 1. And then number 2, please stay in touch with them. And do what you can to help them. Okay, you can still make them food. You can still cook. May mga precautions lang regarding yung sanitizing your countertop, mga ganyan. But you still can. Hindi sila mahahawaan ng COVID sa pagkain nyo. Yes. Okay. Unless may COVID ka, which case, huwag kang lumabas. Well, yes. Okay. So yon. So and of course, shout out to my colleagues from the Medical City, Philippine Psychiatric Association, Makati Med,
Manila doctors, and all the frontliners. Thank you so much for all that you are doing. I get to stay where I am because you're still okay there. Yeah. Wag niyo na akong gawing frontliner. Matakot kayo ako. Kailangan ko mag-intubate at mag-alaga ng psychiatrist ako. Okay. Delikado yon. Okay. But, and yun, thank you again. And prayers for all the people in the world. Yes, ayan, maraming salamat po, Doc. Sobrang dami po naming natutunan today. Well, actually, it was mentioned nga rin before na parang it is not as a sexy topic as depression or anxiety, but then it's amazing that we learned a lot regarding geriatric psychiatry today. Thank no, you. ang dami po nating natutunan at hindi lang natin ito ma-apply basta-basta lamang sa ating mga lolo at lola, but then we can also apply these things that we learned sa mga tao sa paligid natin. Personally, magagamit ko din siya. Now, bukod po sa mga doktor at nurse, salamat din po sa mga bayani nating medtech, radiotech, aids, utility at mga gwardiya sa ating mga ospital. Binibigyan pugay din naman ang mga frontliners sa checkpoints, mga police at militar, mga community health volunteers, mga nagtatrabaho sa butika, grocery at palengke, mga LGU at barangay workers, mga basurero at iba pa. Muli po ako po si Nico Bautista ng #MentalHealthPH, and thank you for joining us. See you next time, champions. Stay safe and let us recover together. Goodbye, everything!